Parang nadurog po yung puso ko nung narinig ko yung kwento ni Trixie. Ramdam ko din na nagsasabi siya ng totoo. Kanino ko dapat maniwala? Sino sa kanila yung nagsisinungaling lang? Kahit alam natin na kapatid mo ang kalaban natin, malinaw sa akin na gagawin mo ang pagiging abogado mo nang walang kinikilingan. At naniniwala si Ino na ikaw ang makakatulong sa kanya. Come on, Lilith. Akala ko ba naniniwala ka na inosente ang anak ko? Pasensya na po talaga ka, Lorena. Sobrang dami lang po kasing nangyayari. I see. Pero sana tanggapin mo at bigyan mo kami ng sagot sa lalong madaling panahon. Nung humingi ka ng tulong noon, hindi ako nagdalawang isip. Remember, pinag-aral kita para maging abogado ka. Tinanggap ka namin sa firm. Tinulungan ko ang tinang mo sa kaso niya. At nagpahiram ako ng 250,000. Hindi ako dapat nagpipilang. Hindi ako dapat nagkikwenta eh. Pero sa dami ng nagawa ko para sa'yo, Lilith, ngayon lang naman ako hihiling. Lorena, hindi ko lang po nakakalimutan lahat ng tulong yun. Hindi kailangan lang po talaga akong gawin. Promise po, kapag nakapag-desisyon na po ako, sasabihin ko po agad sa inyo. I hope you'll make the right decision, Lilith. This is the attorney Lilith Matias, trademark. May pa-assignment ka agad sa sarili bago tanggapin yung kaso. May baka talaga eh. Wala pa kasi tayong access dun sa mga supporting documents ng paratang ni Trixie. Ito na muna. Kailangan kong makasigurado sa mga gagawin ko. Hindi naman kasi biro yung mga involved eh. Kailangan ko tong personal investigation para gawin kong basihan ng magiging desisyon ko. Effort din talaga to, ha? Oh, si Ellie, oh. Tara, usapin natin. Let's talk later. Hi, Hailey. Salamat pinagbigyan mo kami, ah. Don't worry. Hindi kami magtatagal. Mabilis lang to. Sige na, tayo mo na. What are you gonna ask me? Nung gabi ng party, Nung dinate crush niya yung party ni Ino. Gumawa na ako ng sworn statement doon kana Trixie. Ang nasabi ko lang yung pagpunta namin doon. Wala na akong alam na iba. Okay? ay, Hailey, sandali lang. Nakita mo bang magkasama si Ino tsaka si Trixie? Hindi nga eh. Bad trip na bad trip si Trixie that night. That's a fact. She even pushed me away. I ended up hanging out with other guests sa party. Wala ka bang napansin kakaiba kay Trixie nung gabing yun? What do you mean? Like, during Ino's party? Sa beach, after she pushed you away or before that? Wala naman. I didn't bother na pansinin na siya kasi she's always like that. Kung yun ang gusto mong malaman, it's nothing new for me. Can you elaborate? Fine. Off the record, she has this attitude na nagtatanim ng galit o sama ng loob. Like what she did to Ino. Galit na galit siya kay Ino and she even warned him that she's gonna make him pay for dumping her. Sabi niya, Ino will regret kung bakit siya nakipaghiwalay sa kanya. Okay na? I have to go already. Anong naaalala niyo nung party? Kahit ano, ikwento niyo.
The party was a blast. We had so much fun, di ba? And the beach was awesome. Actually, yeah. May pictures kami dito. Ito. Saan ako yan? Ay, Keep natin dyan. Wala si Ino sa mga pictures na yan. Nasaan siya nung kinuna niyo yan? saan nga ba siya? Bigla na lang siya nawala ng time na yun. Hindi ko maalala eh. Pero one thing I remember is we enjoyed the party. Diba? Yeah, I remember during the party, kinantsawan pa nga natin si Ino, di ba? About Trixie leaving her. And we told him, he didn't like Trixie. Kasi hindi siya ma-score. Well, that's a little bit rude of us, no? But Ino told us, kaya-kaya naman daw ma-score kay Trixie. Well, that's our Ino. Kumain ka na muna para makapag-isip ka. Alam mo, nalilito na talaga ako eh. Hindi ko na alam kung sinong paniniwalaan. Parehong may mga witness ng magkabilang kampo. Wala si Ino sa mga pictures na yan. Nasaan siya nung kinuna niya yan? Saan nga ba siya? Bigla na lang siya nawala ng time na yun. I missed out on the rest of the party. Kasi nga kailangan ko ayusin at gamitin ang sarili ko. Nag-blackout ako. Sobrang lasing ako nun. Tapos I remember, nasa room na ako. Wala pa sa mga testimonies ang magko-confirm kung ano ba talagang nangyari sa room ni Ino. Si Ino lang ba talaga yung nandun para gamutin yung sugat niya? Nandun din ba si Trixie kasama niya? May nangyari ba talaga? Pumunta na rito yung mga polis noon, kumukuha ng mga pictures. Pero magulo yung kwarto, yung nadatnan eh. May nakakita ko ba sa mga staff ninyo? Mag-isa lang si Ino de Leon sa kwarto niya buong gabi? Wala po kasi ako noon eh, pero... Ayun, sakto. Ito po yung staff na nag-witness no. Maya, di ba ikaw yung nagbigay ng statement sa mga polis? Nakita mo yung babaeng lumabas dito sa magulong kwarto? Sino ba yung mga yan? Naya, totoo bang nakita mo si Trixie Engano sa kwartong to kinaumagahan ng birthday ni Ino de Leon? Nung umaga, nakita ko yung babae. Nagmamadali. Pagkatapos, parang tuliro. Gulo-gulo pa nga yung buhok. May lalaki bang sumunod? Pagpasok ko ng kwarto, walang tao eh. Baka nauna na. Pero sa tingin ko, may milagrong nangyari. Baka nga hindi lang milagro ang nangyari. Eh pagdating ng mga pulis, buti na lang hindi ako nakapaglinis kaagad. Nako, parang nirayot o binagyo itong loob ng kwartong ito. Ano ho bang dinatnan yung lagay ng kwarto? Matapos sila mag-picture dyan, kinuha nila yung malagkit na kumot ng resort. Pagkatapos mga basag na bote ng alak dito. Dito, maraming basag na bote ng alak dito sa ilalim ng kama. Basag na bote ng alak? Oo, dito, nagkalat dito sa kasalapag. May mga dugo pa nga eh. Good boy. Eh, mukhang napasobra yung party mo kagabi, oh. Ito, mula lang to. Galos lang to. Tinulak ko siya. I tried to fight back. I even hit him with a bottle. Pero lalo lang siya nagalit. Dito siya nasugatan? Sino? Basta maraming bubog dito, mga basag na bote ng alak. May mga dugo din. Sigurado ko, may nasugatan nga dito. Oh, bakit sa tingin niyo ba nagsisinungaling ako? Bakit hindi niyo tingnan yung mga pictures ng mga pulis? Oh, ito, yung nasa cellphone ko. Alam mo, Lilet,
Magaan ang loob sa'yo ni Ino. Kaya nga ikaw ang gusto niya maging co-counsel eh. Tanungin mo na kaya siya. Tatanggapin mo man yung case. Dapat tama ang counter affidavit ni Ino. At kung hindi, alam mo na yung mangyayari. Dapat magsabi ng totoo si Ino sa akin. Ayoko naman po dalos-dalos sa desisyon ko eh. Ang hirap ng sitwasyon mo. Alam ko hindi dahil kapatid mo lang si Trixie kaya ka nahihirapan. Pero dahil alam mo kung saan ka man pumanig, dapat yun ang tama. Dapat yun ang totoo. Hindi ko na nga alam kung ano yung totoo. Ate Lilet, alam ba ni Mami and Daddy na nadalaw ka dito? Does this mean that you'll be my lawyer na? Ikaw lang yung gusto kong makausap mo na, Ino. Okay. Alam natin pareho na hanggat hindi pa nahahatulan ng hukuman ng isang tao, inosente pa rin ito. Alam mo rin na kung ano man ang masusulat sa counter affidavit mo sa reklamo sa'yo ni Trixie, wala nang bawian yun. Yes, Ate Lilet. I know that naman. But why does it seem like you're interrogating me? Yung sugat mo, ang sabi mo sa akin, pagkatapos yung mag-away ni Trixie sa beach at pagkatapos kanyang paluin ng bote, pumunta ka sa kwarto mo para gamutin yun ng mag-isa. Ang nasabi ko naman po sa'yo ni Ate Lilet. Bakit may nakakita kay Trixie na lumabas ng kwarto mo? At bakit magulo yung kwarto mo? Hindi ba hearsay lang po yun? May mga nakita akong pictures, Ino. May nakakalat na bote doon. Saan mo ba talaga nakuha yung sugat mo? Sa beach? Sa kwarto? O saan ba talaga? Ate, ba't di ka naniniwala sa akin? Nasugatan lang naman ako sa bote. Ano mo kinalaman doon? Dahil kung nagsisinungaling ka sa akin tungkol sa maliit na detalyeng yun, ano pang hindi totoo sa kunento mo sa akin? May nakakita kay Trixie na lumabas sa kwarto mo, Ino. Hihintayin pa ba natin ang korte na mag-order ng DNA test sa mga samples na nakuha ng pulis sa kwarto bago ka magsabi ng totoo sa akin? Huli na ang lahat at hindi ka na may pagtatanggol kapag nangyari yun. Kaya magsabi ka na ng totoo, Ino. Magkasama ba kayo ni Trixie sa kwarto mo? May nangyari ba sa inyo? Nagsisinungaling ka lang ba sa akin? Ito na yung pagkakataon mo, Ino. Huling pagkakataon para paniwalaan kita. Magkasama ba kayo ni Trixie? Ano ba talagang ginawa mo nung gabing yun? Ate, Kung magsisinungaling ka lang sa akin at puro kasinungalingan lang lalagay mo sa counter affidavit mo, hindi ako papayag maging abogado mo, Ino. Kaya uulitin ko. Magkasama ba kayo ni Trixie sa loob ng kwarto? oo. Ginalaw mo ba si Trixie? Oo. May nangyari sa aming dalawa. Ibig sabihin, No, ate. I didn't force her. Mali yung naiisip mo. Lahat na nangyari was all consensual. hindi ko pa sinabi sa'yo yung mga consequences ng pagsisinungaling mo sa counter affidavit mo, hindi mo pa aaminin yung totoo sa akin. Paano ko maniniwalang consensual yun? Kung hindi rape, bakit hindi mo sa akin sinabi nung umpisa pa lang? Bakit ka nagsinungaling? Ate Lilet, ba't mo naman naiisip yun? Hindi ko naman magagawa yun eh. Pati pa naman ikaw? Eh bakit ka nagsinungaling? Tungkol sa sugat mo, na magkasama pala kayo ni Trixie dun sa kwarto. Ano, ba't hindi mo sa amin sinabi? Bakit ka nagsinungaling? Dahil natakot ako.
Dahil baka paniwalaan siya pag sinabi ko nasa kwarto rin ako. Dahil sa trabaho ni Daddy, alam ko na mangyayari sa mga rape cases. Bias sila sa mga babae. Oo, nasa kwarto ako. Oo, may nangyari sa aming dalawa. But it was consensual. Ginusto niya mag-sex kami. Pero walang rape na nangyari. Wala! Hindi ko ni-rape si Trixie. Dinala ko siya sa cottage. Malikot pa nga siya eh. Trixie. Nung nabasag ang bote, I tried to clean it. Doon ako nasugatan nung naitulak niya ako nung nasuka siya. Trix. Kusa niyang binigay ang sarili niya sa akin. Nagubad pa siya sa harapan ko. Kinusto niya yung mga ginawa namin nung gabing yun. I just can't believe why this is happening right now. I'm sorry, Ate Lilet. But I was just scared. But I swear, starting now, I'll be telling the truth. At yun ang totoo, Ate Lilet. Magsimula ka sa pagsasabi ng lahat ng to sa magulang mo. Para alam nila kung paano ipagtatanggol at ipaglalaban ng anak nila. Paano ko ba malalaman kung nagsisinungaling si Ino? Inamin naman niya na may nangyari. Consensual daw. Pareho daw nilang ginusto eh, hindi daw puwersa. Matutuloy ang kaso. Ang magiging argument lang ng kabilang kampo, obviously, ay hindi consensual ang nangyari. Paano kung may rape na nangyari? Paano kung wala? Kilala mo yung kapatid mo at kung paano harap-harapan siya magsinungaling. Nalilito na rin ako sa pagkakakilala ko kay Ino eh. Ano ba to? Alam mo, ako sa'yo, maghanap ka ng ebidensya kung paano mas lalong madi-disprove ang inilalabang rape ni Trixie. May inaasikaso lang si Constantino. Gusto ko sanang makausap ng anak ko. Ate Lilet, please talk to me. Inamin na ni Ino yung nangyari nung gabing yun. That he and Trixie had sex, pero consensual. Lilet, please listen to my son. Ngayon ka niya mas kailangan. Sa'yo lang po ako may tiwala. Please, kunin mo na po ang kaso ko. Hindi ko na po alam kung mawala ka as my lawyer. Because you were the one who first trusted me. Hindi mo ako pinabayaan. Nakinig ka sa akin. Hindi mo ako ginudge noon. And I know it's my fault that you felt betrayed because I kept that information from you. Ang daming pagkakataon na pwede mong sabihin yung totoo sa akin. Pero kung hindi ko pa in-interview yung staff sa resort, hindi ka pa aamin. Ate Lilet, I'm sorry. Well, I'm glad you're all here. Nireview na namin ni Attorney Patrick ang mga documents regarding the formal complaint na final ni Trixie kay Ino. Pati na rin ang mga findings ng medical legal. Ano pong lumabas? I know this doesn't prove anything yet. Pero wala namang lacerations. Walang proof of force or anything. Pero pwede pa rin naman pong rape kahit Pero pwede rin proof na hindi ko siya pinilit. Oo, Ate Lilet, may nangyari sa amin. Pero hindi ko siya ni-rape. At ang ebidensya na po ang nagsasabi. Lilet, pinalaki ko ang anak ko. Kilala ko siya. He's a very honest boy.
Now he came clean. And from now on, he will be telling no lies. Yes. No more lies. I don't intend to lie to you anymore, Ate Lilet. I was just so worried that if I told you that something happened between us, maniniwala ka talaga na I raped Trixie. I was just a coward. Kaya hindi ko nagawang agad sabihin sa'yo ang nangyari. Pero nakita na natin ng isang pruweba. Medico-legal na po ang nagsasabi. Kaya Ate Lilet, gagawin ko po ang lahat. Makikipag-cooperate ako. Magsasabi na po ako ng totoo. Basta tumulong lang po kayo sa akin na kung may nangyari man sa amin ni Trixie, hindi ko pa rin siya ni-rape. Ikaw pa rin ang magdedesisyon kung sino bang paniniwalaan mo sa kanilang dalawa. Basta anak, ngayon mo gamitin yung pagiging abogado mo. Maging mapanuri ka. Huwag lang puro emosyon at awa ang pairalin mo para maging tama ang desisyon mo. Tama ang panig na paniniwalaan mo. Isa nga si Attorney Lilet Matias sa mga magiging co-counsel ng defense team ng anak ni Ka Lorena na si Ino De Leon na kinasuhan ng salang panggagahasa sa influencer na si Trixie Engano. Attorney, totoo bang magiging co-counsel defense ka ni Constantino De Leon Jr.? Attorney, bilang isang babaeng abogado, bakit hindi isang kapwa babae ang pinagtatanggol nyo? I mean, di ba sa mga nakaraang cases nyo, you're into women's rights, correct? So, anong changes? Bakit mo naman nirepresent ang akusado sa pagre-rape, attorney? Please, we ask for your understanding. Let's go. Bilang co-counsel ng defense team ni Ino De Leon, ito lang ang masasabi ko. Obligasyon ko na depensahan siya sa mga paratang sa kanya ni Trixie Engano. Papatunayan natin sa korte na inosente siya sa mga paratang sa kanya. Yun lang po ang pwede kong sabihin. Maraming salamat po. Let's go! She's really out of her mind. That's a career suicide to get that case and side with the rapist. Alam mo, nakilala ko si Ino De Leon sa isang outreach event. Mukha siyang mabait. Baka yun din ang pagkakakilala ni Lilet sa kanya. Why are you defending and siding with Lilet again? Hindi naman po natin kailangan ng media para manalo eh. You will become the face of Ino's defense. Sa lahat ng mga interviews ng media outlets, ikaw ang sasagot. Nakaisa ka na kanina. Anak ko na nagsasabi sa'yo, that's too much. Ano ba? Huwag kang bad vibes. Nasaan kayo? Patricia, what's wrong? Si Trixie, nawala ng malay. Hindi humihinga. Sa'yo